Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakapagluto po ako today. So unang-una po, mayroon kami ditong nilagang ribs. Napakalambot po nito. Naghihiwalay na po yung laman sa buto. So abangan nyo yan mamaya. Mainit pa po yan. Tsaka pork steak. Ayan po. Sarap po niyan mga ka-studio. Tapos bago kami mag-start, special shoutout muna namin mga bagong VIP member po. So, shoutout po kay Ma'am Gray Luzano. Nag-avail po siya ng Silver VIP. Maraming salamat po ma'am sa suporta. Thank you po. Tsaka mayroon din po siyang channel po. Kaka-start lang din po nila. Maraming salamat ma'am. Tsaka po kay Hana Diloy. Ito po, nag-join din siya ng Silver VIP. Thank you Maraming salamat din po ma'am. Tsaka mayroon din po siyang channel no. Kaka-start So, lang din. silang dalawa po. So please check out din po. Maraming salamat. Tsaka last po, shout out namin po yung dalawang nag-super chat sa amin sa last premiere po sa breakfast mukbang. So unang-una po si Sushi Sideron. Ito po. At saka kay Zara Jacobson. Ayan, maglalagay po kami ng picture dito po kung ano sa super chat nila po. Tsaka mayroon ding channel silang dalawa po. So maraming salamat talaga. Maraming salamat po. Sa lahat po ng Thank you. nag-support sa amin po dahil umabot na po kami ng 45,000 subscribers. Yay! So maraming salamat po talaga sa suporta po ninyong lahat. Maraming salamat po. Hindi po namin mararating yung 45,000 subscribers po. Hindi dahil sa inyo po. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na po tayo. Yan, mayroon ng sabaw si Sax. Tapos, bibigyan ko siya ng unod. Ako ni padaplin na ka. The plains na niya. Wait, Mr. Rubo. Yan. Dito tayo magsimula mga ka-studio. Buko? Yan, ang ribs po yan, oh. Yan to buko. Yan, grabe, oh. Naghiwalay na. Talaga. Ang Yan, lambot sa'yo, na po nito. Bi. Ayan, sa iyo, Bi. Kain ka Kita ng mo na rice, natin ha? na. Sa malapitan na ka. Yan. Wow, grabe. Kain na. So, mahilig siya sa yan, oh, buko ko. Mia ni. Muha, Pangkuan. Sige, hawakan mo. Mainit pa. Wow. Dito oh. Dito mo hawakan na. Yan, mang. Sa'yo to, mang. Thank Pwede, you pwede pa. akong ganahan kay tambo. Kamuta na, anak. Inaya lang, oh. Ayan, oh. Mga ka-studio. Wow. Sobrang lambot na Sobrang talaga. lambot na talaga nito. Ayan, mo. Lambot, ako Oh. pa. Oh. Sus. Grabe. Hmm? Kain na po tayo. Hingi ako ng ganito pa ha. Sabaw, mang. Paano? Sabaw. Sige, yabo na lang. Kain po tayo. Enough na pa der. Thank you pa. Wow. Yan, sabaw din ako. Lambot, Kain na po tayo. lambot ako. Lambot kayo? Unod. Kung may rabador sa kilit ang unod. Dari ang tambok. Kain ka na. Hawakan mo, be. Ganito, oh. Grabe niya, ang lambot talaga. Dami ang ribs. Grabe, ang sarap niya. Nagtulo. Hindi lang. Hit na. Basta ata ni. Hasta mga bukog-bukog. Makakain naman, no? Grabe, ang lambot.
Yan o. Full up to the bones talaga mo. Nanay, bukog ako ah. Kanin na. Yummy na. Hmm. Higop na sa sabaw no. Kunin kanon. Gan dito mo. Kuan pa. Yan o. Thank you. Ito ba, isaw? Ito sa iyo mo. Yan o, mga ka-studio. Yan, grabe o. Oh. Sus. Natagak yun dyan. Ma-separate yun ang bukog. Ma, para star ribs. Ribs ito lahat, be. Oh. Ito nga. Bukog. Makaon. Ang rami pang laman ng bibig niya pang. Sige, higop ka ng sabaw nak. Sige. Hala. Gabi yan, ayan mo, itaktak mo. Yan, mahulog na yung lahat. Oh, di ba? Ang laman niya, melts in the mouth talaga mo, no? Sa lambot. Higop sa bawi. Magalingaw na kisa si Kitkis bukog mga studio. Nay bukog. Sige, eat ka na. Busin mo yan. Gamay na kayo na imo na. Dito tayo mang. Sa isa mo. Ito lang gamitin natin. Sa'yo itong isa ha. Wow, ang lambot din ito. Yan. Ito kay Sax tong isa mga studio. 3 lang niluto ko. Para mayan na niya na. Para makatikim kanya na. Yan. Yan po. Pork steak. Kita ko bukog nga makaon. Mm. Sir ko pag yun. Bukog yung makaon. Ito ko. Ya, kita. Sarap niya mga ka-studio. Grabe. Na-short ako sa kanin mga ka-studio. Sira gani makuha ng rasa. Sa dira nga kamo do. Umok no? Kanin
na. Ano? Sige. Eat pa na. Pa. Nagtilok yung sa mga studio. Lamian kaysa sa yung nanig yun. Mm. Mo gini paborito niya muna nga. Pag ako nagluto Ako ng ganun. nilaga manok, dapat malambot talaga yung kuan, laman. Para madami siyang makain. Wait siya. Ayan, meron siya ditong Dutch meal. Hmm. Yan. Oh, ang sarap nito mo. Lapo pa ko pa. Sige lang. Kaon na diyo. Yan. Ang bilis lang natin natapos pa. Kain pa, be. Lambot ito mo. Tara ako ha. Sige. Apin ako tarang ko under. Yapalato man di ay. Sige na, ito. Makadaghag. Mataba. Ano, dog up na ko. Musog ka. Oh, Meron ang kanin. say na ko ma. Last na lang. Shout out kay Asinit, GR and Ashley. Hello. Hi po. Shout out din kay Carlo Kalungsog, Ninja Gaming from Cebu, Joshua Peralta, Richard Ireno from Carcar City, Hello. Milagros Lorenzo from Cebu, Yuan Zian Jimilian, Janine Minyamin, Jima Abinuha from Chile, South America, Kakiro Yamamoto, anak ni Ma'am Lani, Hi, baby. Zizing TV, ito mayroong channel po. Karen May Dimple Alido from Jinsan, Denzel Cyrus Oliveros, James Sampang, Sairio Japan, ito po mayroong channel. Hilin Balyon, Skylane Bilyasin, Jennifer Duha from Qatar, Alia Larga and Family Larga and Family Hernandez in Oriental Mindoro, Regine and Benedict, ito po may channel. Queen B S and S from Yasushi sa Taimakin, Japan. Hello. Happy birthday Awi Di Chavez. Happy birthday. Emily Adansa at sa Adansa at Ampilanon family from Davao City. Bert Nubales, Randel Ikong from Liluan, Hi. Yang Makoy from Pagadian City, Sumayaw family from Leyte, Team Jasbing Vlog, ito po may channel. Jerafil Juanerio, Jabe Gamer TV, Jane Lianos at Carlos Sok from Netherlands, Nunoy Mark Tabunag, Sheena Matugenia, at last po, Jensen Vlog. Tiyan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po na nilagang ribs, no? O buto-buto po. At saka pork steak. Sige na, Bi. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye!